Good day guys, it's Vic and DIY. Guys, today magpapalit po tayo ng windshield wiper ng ating Suzuki Celerio. And let's begin. So guys, ito po yung nabili nating wiper para sa ating ito po yung ipapalit natin sa stock na or factory wiper ng Suzuki Celerio. Yan, ito po yung pili natin, banana type. So yung brand is type S. Marami naman po kayong pwedeng mapiling or piliing mga brands, no. This one is type S na banana type. So konti lang naman kasi yung difference niya compare sa ordinary yung ganito. Yan, so upgrade na lang tayo ng konti, di ba? Ang difference po ng price niya sa dalawa 100 pesos. So yung regular, yung ordinary na ganito is around 470 pesos yung dalawa. So itong banana type nasa 570 pesos. Ayan, 270 yung 14 inches at 300 naman yung 21 inches na sukat. So dito na lang tayo sa banana type kasi yung banana type guys is all the way rubber siya, rubberized. Compare nito na ayan, meron siyang steel dito. So papakita natin yung banana type guys, ha. So yan guys, ito na po, na-install na natin yung ating yung wiper, bagong wiper. So, super easy lang po siyang i-install guys. Bali, yun yung nakita nyo kanina. Yan, plug and play na po siya. Sa kabila guys, yan. Ito na po yung long stem. Ito yung 21 inches. So yan guys, maraming salamat po sa panonood. I hope you enjoy watching this video. At please sa mga bagong viewers po natin, please don't forget to subscribe my channel. And please hit na rin po yung, pakihit na rin po yung tawag na ito, nakalimutan niyo guys, yung notification bell para updated kayo palagi sa ating mga bagong videos na i-upload. At pakilike and share na rin po guys. Maraming salamat. Have a nice day.